Tayo mo dyan sa pamunas mo. Dahan-dahan, radyo nagbababuls na. Di ko ano eh. Yan. Uray. Ay, naggagasgas. Ay, sa taas Yan. na. Alinan man naman. Yan. Dapat ada bubbles talaga po. Yo, bubbles. Daw pa una. Daw, bubbles. Maray, so, pag-ragat ko cellphone, ta. Ano? Nakuha ko. Pag-ragat ko cellphone ko usad. Baka mas epic ka na pag-ragit ito. Saan baga-baga na? Hindi na baga. Ay, buray. Sige. Kuhan mo. Nakaiba sa buray sa video. Buray, jaw. Sige, kuhan mo. Amod to. Dapat maalinan. Narito bubbles ng ano yung gayad. Sige raw. Tingin mo tanggal po. Oo. Sige raw, sige. Ako po, nagko pa ng dayo. Pwede ang taking una sistema ka rin tapos. Pero at least makakaprotect kaya sa screen. Kaya nga ni, imbis na sa sugas, gasad muna. Namuli ni din ko raw nga din ano. Mag-ida man na bubbles pa or aplas. Ano di? Tapuson na? Sige. Tapos Anong gayad nga ni? Takil na eh. kuhan mo, testingan mong kuhan nga ned pagkatapos. Sige, kuhan mo word. Okay. Sige, ano mga butog-butog, kuhan mo pa. Taba ka makuha pa. Hindi ako na sa plastic sa taas. Masing. Sa plastikan sa taas. Masing. Pangalakan inalin mo kuha. Hindi kaya nagkasala. Anong gayad eh. Yun na yan. Testingan ba ka mo? Wala, no? Risa mo na din. Langati, pati ka na kung masakit. Abray. Buray. Okay man. Butog talaga mo. Ayan, clear na. Mag-yun makinta na makintab na. Makintab ng gayon. Ang hindi. Butog-butog. Amoy na problema. Dapat inulit ko pinalisa. Nakita sa dingan ni sabtungan ni tutorial. Kuha lang. One time pangala. Pag kuha di mo na ko na pag-iwagin. Bro, magagas-gas. Muna yan. Okay na yan. Di namanan. Basta sa di gilid di magbutog tangan. Di maglig sa di ako. Paikot-ikutin ng ano. Ikot-ikot lang. Muna. Siguro may buksan mo. On mo. Puri mo na di mo na mobile lang ko. Masula. Masula. Pero magayon ganda na malinaw talaga yun. Okay. Kani mo naman. Dito na rin tayo sa aking Hindi ka na pagkuha.
Pirang na di? Di pa na ako nakadala si Tabo. Pagbalik ko. Basta 245 aling daro. 45 sa kuha. Shipping. 245 ngamin. Oo. Titik pira kita 120. Di mo na. Pero ada Suklon mo na wajaw. Badan mo muna hanggang sa ari ka. Pero malimig na di. Sige. Punasin na muna. Amo dimig pa kuha ka di. Yan. Estimated mo na sana. Kinsari ka migpuon migtapin. Sorry ba ya? Yan. Dapat na rin. So nabuto ni kuha. Hindi alag boss. Taas mo ka. Yan. Naglakan. Tadi mo na di masusunod. Pagtanggal ko ka. Pero Okay. magayon kin. Tanggalin muna natin ang Lalong napakita ba screen. tanggalin muna natin ang first layer. Yan. First layer at the back. sticker. Tapos mga Bago na daw sa tukulo. Mano ko pati kung mas. Tapos mga dumat. Okay. Okay, baga dali buti mo. Sige. Yan. Dahan-dahan lang nahaplosin. Buri ko mo din. Okay, baga. At baba dyan ang bilog. Ano bibilog talaga mo? Tangin na. Yan. Haplosin ng padahan-dahan. Ano ka uploadin mo? Pero di ano buto talaga sa mga. Nasa tama pa mo. Okay. Okay, baga. Tadi ang. Huwag ka na kit mo. Ay, diyan. Santa sa taas man sa nagidan. Sa plastic. Iba mo na rin yung nangyayari ka na ka. Hindi sa plastic gidan sa taas. Sana. Pero ba na raot? Pero ba na raot? Haplosin ng dahan-dahan para smooth ang dikit niya sa bawat Ay parte puta, ng naraot. salamin. Naraot ko na sa kubo. Sa taas. Naraot ko na sa taas, Mart. Sa mga pagparakap sa bagay ko naman noon. Mag-roll ka tayo, back to back nga ni. Kuha double side. Ay, baga man side. Hindi, amo nga ni. Tapos din na, pag tinanggal mo sa taas. Kuma na makuha. Di man, Garo ka nasala. diri tama. Talagang sa kuha. Arag talaga kan pagkabakal. Pero iba na, ano, tama anak ko. Okay, baga. Iba na lagbas sa di ah. Luyo. Diyan. Okay, ang tadal ko ah. Hindi. Sige. Ang damage. Amo talaga lagbas mo dun. Kuka sana. Di ko nakuha sa igo. O di mo na ako ha di. Ay amo man sagad daw ni ka sa di. Amo nga niyan, mas Maaba. ba na ako. Lagbas, lugod po tayo. Bilog daw. Ay, Kada kilipat. Kita na. Dili tadi bilog. Kada kilipat. Aray, tinanggal Kitin mo na. Bawal. Ito, napakatapos na kadi ata. Alam luwas na. Oh. Minsan ka magpuputok na ni. Buri, ano tawag ko? Di na alim. Pwede mo. Pero lang kayo makintab. Bayar mo nga na eh. Ay.
Bray, baka mas makano sa ding nangyari Yeah. galing anak ko. Okay, Yeah. tanggalin na natin ang pangalawa. Yan ang kintab ng apil. Buray, Ay, buray. kumubutog-butog. Ayun baga. Ito man sa nagilid butog. Adi asang kanos. Buray, butog mo. Buray. Ang gayon sa adi ah. Yang ini hindi sa ada ilan nakatagilid. Okay na di. Pwede na di. Ito yung iman sana. Hindi pag nalagan kay Adi. Okay, finished. Kuman butog sa gisa, dilang gayon. Nang kintab daw. Ilan na raw, ibukas na raw. Ano ka gani kadakil pala? Ilan. Mas kasali gini. Yan. Ito sa mas kasali gini. May konting gas-gas oh. Gas-gas buto. Kada ulo. Sa diyo, kadakil. Tadi amar to. Kada ulo. Sa ligili. Sa ligili. Mas malalakan ako sa Adi. Okay. Hindi yung pati mata. Iwasan, magpahangin. Oo nga niyan gan. Ano to ah? Amo yun sa magpupundo bigla. Orange plus blue. Pogi. Bagay yun. Makapos. Mabinutog. Sayang. Orange plus blue. Ha? Yellow blue. Orange. Hindi ko man yan nalipkan sa maray. Ada nag-ati nga yung mag-ati asa di ang ano. Kung naroon tama ada sa ati. Are. So,